Si Jesus ay naparito upang iligtas niya tayo mula sa impyerno. Kanyang nilisan ang langit. Siya po ay nagkatawang tao. At siya ay pumunta sa krus. Kanyang dinanas ang lahat ng kapaitan. Kanyang pinasok ang mala-impyernong karnasan. Kanyang pinasok ang impyernong pupuntahan natin upang tayo ay maligtas mula sa impyerno. Ito po ang salita ng Panginoon sa araw na ito. Ang ating pong teksto ay nasa Lucas Kapitulo 16, chapter 16 of Luke, mula sa verse 19. May isang mayamang lalaki na nakasuot ng mamahaling damit at kumakain ng masasarap na pagkain araw-araw. May isa namang pulubing punong-puno ng galis na ang pangalan ay Lazarus. Dinadala siya sa labas ng pintuan ng bakuran ng mayaman. Gusto niyang makakain kahit ng mga tira-tira lang na nahuhulog galing sa mesa ng mayaman. Nilalapitan siya roon ng mga aso at dinidilaan ang mga galis niya. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay din ang mayaman at inilibing. At habang nagdurusa siya sa lugar ng mga patay, nakita niya sa malayo si Lazarus na kasama ni Abraham. Kaya tumawag siya, "Amang Abraham, maawa kayo sa akin. Utusan niyo po si Lazarus na isawsaw ang daliri niya sa tubig at ipatak sa dila ko para lumamig-lamig ang pakiramdam ko dahil hirap na hirap ako dito sa apoy." Pero sumagot si Abraham, "Anak, alalahanin mong noong nabubuhay ka pa sa lupa ay mabuti ang kalagayan mo, pero si Lazarus ay hirap na hirap. Ngayon naman ay inaaliw siya rito at ikaw naman ang nahihirapan. Isa pa, hindi maari ang sinabi mo dahil may malawak na bangin, a chasm sa pagitan natin. Ang mga nandito sa amin na gustong pumunta riyan ay hindi makakatawid. At ang mga nariyan sa inyo ay hindi rin makakatawid dito." Sinabi pa ng mayaman, "Kung ganoon, Amang Abraham, nakikiusap ako sa inyo, papuntahin ninyo si Lazarus sa bahay ng aking ama para bigyan ng babala ang 5 kong kapatid na lalaki tungkol sa lugar na ito ng paghihirap nang hindi sila mapunta rito." Sumagot si Abraham, "Nasa kanila ang mga isinulat ni Moses at ng mga propeta. Dapat nilang pakinggan ang mga iyon." Sumagot ang mayaman, "Hindi po sila makikinig doon, Amang Abraham. Pero kung may patay na mabubuhay at pupunta sa kanila, magsisisi ang mga iyon." Pero sinabi ni Abraham, kung ayaw nilang makinig sa mga isinulat ni Moses at ng mga propeta, hindi rin sila maniniwala kahit may patay pa na muling mabuhay at mangaraw sa kanila. Ito po ang salita ng Panginoon sa atin ngayon. Again, ang ating pong pag-uusapan ay patungkol sa impyerno. Si Jesus ay naparito para iligtas tayo mula sa impyerno. Dito po sa ating teksto ngayon, mayroon tayong 3 pag-uusapan. Una po sa lahat, gusto ko kung tingnan natin bakit napakahalaga na pag-usapan ng impyerno. Alam ko po na minsan ayaw pag-usapan ito, lalo-lalo kapag nasa mga patay, ayaw pag-usapan ng impyerno. Gusto pag-usapan ng langit, gusto pag-usapan kung namamahinga na siya. Pero napakahalaga po ng pag-uusap ng impyerno. Pangalawa po, gusto kong ipakita sa atin ang isang kahulugan ng impyerno. Gusto kong maliwanagan natin ano ba ang sinabi ni Jesus patungkol sa impyerno. Hindi po ito exhaustive na pag-aaral sa hell,
But I will provide sa inyo po tatlong summaries of what hell really means. At ang pangatlo po, ipapakita ko po sa inyo kung papaano na ang mga taong katulad natin na dahil sa kasalanan ay parurusahan sa impyerno, yun po ang destinasyon natin. Na dahil sa kasalanan, tayo po ay parurusahan. Pero si Jesus ay naparito at ipinakita niya sa atin ang daan upang ang bawat isa sa atin ay maaring makaligtas mula sa impyerno at maligtas na mapasama sa ating Panginoon. So unahin po nating pag-usapan yung bakit napahalaga ng subject ng hell. I think una sa lahat, kasi po there's a lot of misunderstanding about hell. Dami pong parang hindi naintindihan, hindi po ina-appreciate at sadly po hindi pinapaniwalaan. Dito po sa ating bansa, yung isa sa mga leaders po natin, kung babangkitin ko kanyang pangalan, alam kong kilala niyo siya at mahal na mahal po natin siya. Pinapanalangin ko po siya, kasama po siya sa halos araw-araw na pananalangin. Pero sabi niya, hindi siya naniniwala sa Diyos na magtatapon ng mga tao sa impyerno. Para sa kanya, ito ay hindi siya dapat. Ito ay kakaiba sa Diyos na kilala niya. Para sa kanya, ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig. Kaya ang impyerno, wala pong lugar sa kanyang pananaw. Pero today po, gusto ko pong ipakita bakit napakahalaga itong pag-uusap at linawin ang ibang bagay patungkol sa impyerno. Very sadly po, minsan, ang hell ay hindi po gaanong pinapangaral. Ano po? At kapag pinapangaral ay parang kulang. So it's not been a good presentation of the subject of hell. Ngayon po, I don't claim po na talagang sa pakikinig ninyo ngayon, maintindihan nyo na ang lahat-lahat patungkol sa impyerno. Pero I promise po, sinasabi ko po sa inyo na I will present the subject of hell in a way that is in line doon po sa sinasabi ng ating Panginoon. And I pray po na I could convince you na ang hell is not something na hindi pwede. Na ang hell po is a real place, is a real thing. And Jesus po said a lot of things about it. Kasi po ang maraming tao parang na-scared sila sa impyerno. Ang pangalawa po, na dahilan kung bakit kinakailangan pag-usapan ang impyerno ay doon sa yung number one advocate ng hell. Alam ba ninyo sa Bible kung sino po ang nangusap patungkol sa hell? Walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Siya po yung number one advocate ng hell. Siya po yung nagsabi na mag-ingat tayo. Siya po yung nagsabi na merong impyerno. Siya po yung nagsabi na, na naparito siya para ipaalam sa atin yung danger po na naghihintay sa mga tao. Kaya siya po ay naparito para tayo po ay iligtas mula sa tiyak na kapahamakan mula sa impyerno. So, yun po ang pangalawang reason, because si Jesus ang pangunahing nagturo nito. At ang pangatlo po na dahilan why I want to talk about hell today ay sapagkat yung pong magandang balita ay hindi po natin ma-appreciate hanggat hindi natin nakikita yung masamang balita. Yung magandang balita patungkol kay Jesus, yung kanyang ginawa sa krus ng Kalbaryo, yung natapos niyang ginawa, yung bunga ng kanyang sacrifice doon sa krus ng Kalbaryo, yan po ang magandang balita na mayroong nangyari. Meron siyang ginawa, may ginawa ang Diyos. At ang ginawa niya ay ikaliligtas ng mga sasampalataya sa Kanya, pero
hindi po natin ma-appreciate, hindi po natin makita kung gaano ito kahalaga hanggat hindi natin nakikita yung bad news. So the bad news po, ano ba ang bad news? Ang bad news po is that we are sinners and there is the bad news of the wrath of God. Yung puot ng Diyos, yung paghuhukom ng Panginoon, yung kaparusahan sa kasalanan. That is the bad news eh. Pero pag nakita mo na ang pagparito ng Panginoon ay para iligtas tayo mula sa, sa penalty ng kasalanan, wow! Magiging good news, no? Mapapasalamatan natin sa Jesus. Sabi natin sa kanyang Panginoong Jesus, salamat na yung hindi ko kayang bayaran ay binayaran mo. Pagka nakita natin na yung kanyang pagparito, yung kanyang kamatayan sa krus, at saka yung kanyang muling pagkabuhay, ay nagpapalaya sa atin mula sa kapangyarihan ng kasalanan, ay di lalo nating ma-appreciate ang good news. Ano po? Na sabihin natin sa Panginoon, Panginoon, hindi ko kayang iwanan ang bisyo na ito. Hindi ko kayang talikuran ang mistress ko, yung babae. Hindi ko kayang itigil itong mga masasamang ginagawa ko. Pero pagka nalaman mo na bahagi sa magandang balita ay isang kapangyarihan ng gagaling sa Panginoon, nakikitil at tatapos at puputol sa kapangyarihan ng kasalanan, ay sasabihin mo, salamat Panginoon sa good news. So ito po yung mga dahilan kung bakit pinapag-usapan natin ang hell today. Ang pangalawa po, gusto ko pong tingnan natin yung ano ba ang sinasabi ng ating Panginoong Yesus patungkol sa impyerno. Alam po ninyo, madalas po, pagka impyerno pinag-usapan, parang ang nasa isip lang ng tao ay, apoy, talagang ikaw ay sisilaban ng apoy, ikaw ay parurusahan, magdurusa ka, walang hanggang pagdurusa sa impyerno. Parang, wow, yan po ang madalas po nating iniisip na we're thinking of a literal fire that will, burn, that will be burning. At tayo po ay parang pinipirito o kaya sinisilaban tayo ng walang hanggan. Parang, wow! Kaya no wonder a lot of people, they cannot, hindi nila nagigets eh. Talagang, ano ba yan? Kaya akala nila tuloy, hindi totoo ang impyerno. So, ano po ba ang impyerno? Well, sa Bible po, merong mga metaphors na ginagamit. Una, nandun yung metaphor ng apoy. Yung apoy kasi, tumutupok yan. Yung bagay na nasusunog, nananatili yan. Hindi siya, it doesn't become non-existent. Nananatili, kaya lang yung mga elemento na, na bahagi ng bagay na ito ay natutupok. There is a disintegration. Yung po yung significance of the fire, no? And of course, yung fire is often likened to darkness. Can you imagine yung life without light? Yung nabubuhay ka sa dilim? It's terrible na nabubuhay ka sa dilim, di ba? Ang hirap kaya, no? Magka-brown out lang. Ng isang oras, hirap na tayo. Hindi mo alam kung saan ka pupunta. Hindi mo alam kung nasaan na yung, yung plato, nasaan yung pagkain. Wow, light. We need light. But, Jesus presented hell as perpetual darkness. The Bible also talks about hell as a place with the worms, yung mga uod. Mga uod daw na hindi namamatay. Can you imagine that? Talagang gross naman siya, no? Na ganon, no? At and of course, marami pa pong iba po. I think yung isa sa mga images about hell is the word separation. So, let me share with you yung 3 things that I see from our text na nakikita ko sa Luke chapter 16 na itinuturo sa atin ng Panginoon kung ano ba ang impyerno. Ang una po sa lahat,
from what we read here, we see the finality of things. Yung bang, ito na yung hangganan, ito na yung katapusan. Wala ka nang, hindi ka na pwedeng bumalik, hindi ka na pwedeng tumalikod, hindi ka na pwedeng umatras. Ito na. It's final. Hell is final. I believe heaven is also final, but hell is the opposite. It speaks strongly about something that goes into finality. 3 things po ang gusto kong makita natin today. Una po, there is a final separation. 3 bagay po: separation, transformation, at saka justice. Ito po yung hangganan ng separation, hangganan ng formation. Parang at this time, ito ka na. There is no turning back. At of course, there is no end also to justice. So let's talk first about yung formation po. Yung formation ay yung separation. Let me start with separation. Hell po is a destiny. It's a place po where yung separation from God is final. I really believe po that samantalang tayo ay narito pa sa lupa, God continues to reach out to us Yung grace, yung awa, yung pagmamahal ng Panginoon ay patuloy na lumalapit sa atin, patuloy na nag-reach out sa atin, patuloy tayong nilalapitan at sinasabihan tayo ng Panginoon, bumalik ka na sa akin, samantalang tayo po ay nasa lupa. Pero ang hell po is the final separation. Alam po niyo ang kasalanan kasi, ang kasalanan, it really means separation. Yung kamatayan po, di ba, sabi ng Diyos, kina Adan at Eva, pagka sinuway ninyo ang aking iniutos, pagka kinain ninyo itong pagkaing pinagbabawal sa inyo, pagka hindi kayo naniwala sa akin, pagka hindi kayo sumunod sa akin, pagka hindi ninyo pinansin ang mga sinasabi ko, pagka yung gusto lang ninyo, ang sabi ng Panginoon, mamamatay kayo. Ano ba ibig sabihin ng mamatay? Well, it simply means separation. Ang kasalanan po, naghihiwalay, di ba? Yung mga mag-asawa, naghihiwalay yan dahil yung isa, unfaithful siya. Meron siyang iba. Yung mga magkakaibigan, naghihiwalay. Bakit? Kasi po, merong namamagitan sa kanila. At there's a lot of things po na nawawasak, nagkasira-sira at nagkahiwa-hiwalay dahil there's something in between them at ang kasalanan po. Talagang separation. Hell is a place where people who go there are completely and eternally in its finality are separated from God. Kasi po every time you disobey God, every time you disregard what God is saying, you are telling God, huwag mo akong pakialaman. Leave me alone, God. Leave me alone. Every time you insist in doing the things God says you should not do. Every time you resist God. Every time you resist His love. Every time you resist Him and insist on doing what you want. Insist on saying, this is what I want. Leave me alone, O God. Ang hell po is when God will finally say, this is what you want. You can have what you want. Sabi nga po ni C.S. Lewis doon sa kanyang book, The Great Divorce, sabi niya, there are only 2 kinds of people in the end. Those who say to God, thy will be done. And those to whom God says in the end, thy will be done. Kapag ngayon pa lang po, sinasabi na natin sa Panginoon, Panginoon, hindi ko alam kung paano mabuhay, kaya gusto ko ang gusto mo. That is beautiful because you will be welcomed by God. Pero pag ngayon pa lang po, sinasabi natin kay God, kung gusto kita
Diyos, gagawin ko yung gusto mo, pero kung ayoko, di wag mo akong pakialaman. Just leave me alone. I will serve you however I want. Well, ang hell po is when God says, okay, you can have what you want. It's sad, di po ba, mga loved ones? But hell is the ultimate and the final separation from God. Pangalawa po, formation. Hell is when you become what you want to be. Hell is, yung ikaw na yung, you are formed. The person who is finally formed, you become who you want to be. You become the kind of God that you pursue in your life. Alam po natin, di po ba, that our lives are formed by the treasures that we pursue. Our lives are formed by the values that we pursue. Our lives are affected by, by what we believe to be true. And yan po yung final na formation. Did you notice po doon sa ating text na yung sa rich man, did you notice that this is the only parable sa Bible na may isang character walang pangalan. Most of the parables, pagka walang pangalan sila lahat. May isang lalaki, may isang babae, may isang anak, may isang tatay. Walang may pangalan. Pero dito po, yung isa may pangalan, yung isa walang pangalan. And some people are asking, bakit? Ano bang pinag-iba nito? Well, actually po, if you look at the names, makikita mo talaga that yung names, yun na sila eh. Yung rich man, he is just rich. Yung formation niya, he pursued wealth. He pursued the value of money. He looked at money and akala niya, ito yung aking seguridad. Ito yung aking buhay. So he devoted his life for money. And in the end, he is a rich man. Pero nothing else. Si Lazarus naman. Si Lazarus po, the word Lazarus, it really means God is my help. God is my comfort. God is my hope. God is my life. Kaya you have two people eh. Alam po ninyo, si Lazarus hindi pumunta sa langit dahil sa kanyang mabubuting gawa. It's not because of that. It's because he found in God his life. At yung mayaman naman, hindi siya pumunta sa impyerno dahil nagnakaw siya o kaya nang isa siya ng mga mahihirap para yumaman siya. Hindi po, wala pong record na ang kanyang kayamanan ay galing sa sa kawatan, galing sa pagnanakaw, galing sa korupsyon, galing sa drugs, galing sa politics. Hindi po ganun ang kanyang yaman. There's nothing to say about yung ethics niya, yung practice niya. But what it tells us po is yung kanyang pinurso, yung kanyang buhay po ay patungkol sa yaman. And in the end, he would become this person. Talagang ang forma ng buhay niya ay patungkol na lang sa pera. Kaya po, alam po niyo, again, another quote from C.S. Lewis. Sabi ni C.S. Lewis, each day, sabi niya, bawat araw, we are either becoming a creature of splendid glory or one of unthinkable horror. Sabi ni C.S. Lewis, ang bawat isa daw sa atin, habang tayo ay narito sa lupa, tayo po ay pinoporma na, tayo po ay ginagawa na, at ang bawat isa sa atin maaring gumaganda. Yung nangyayari sa buhay natin ay papaganda ng papaganda. We are becoming creatures of beauty na dati hindi magaganda
pag-uugali, ang pag-iisip, ang paniniwala, ang paraan ng pamumuhay. Pero sa pamamagitan ni Jesus, ang buhay ay binabago. Pero meron din namang iba na ngayon pa lang makikita mo na they are not turning into creatures of beauty, but they are materialistic, they are earth-centered, they are, nakatuon sila sa mga iba't ibang bagay na hindi ang Panginoong Yesus. So hell, can you imagine? Hell is the place where a person is fully formed. And there is no turning back. Ikaw na yun panghabang buhay. And then finally po, ang hell is also a place of justice, perfect justice. Mabuti na lamang po may judgment, di po ba? While we live on earth, ang dami pong injustice sa mundo. Ang puso ko po, I really bleed, I really cry, I really grieve doon sa mga inaapi. At minsan po, yung sistema ng ating, buhay, na ang mga mahihirap, hindi po nabibigyan ng katarungan. At minsan pagka makapangyarihan ka, pagka mayaman ka, may mas bibigyan ka ng katarungan. Pero alam po ninyo, judgment, the final judgment, yung hell, is a place of judgment. At dito po, we will be judged by a fair God. A God who is the God of justice. A God who will give to every person what is due them. Kaya napakahalaga po, Pero what I want you to see po, bakit eternal judgment? Bakit walang hanggang parusa? Bakit ganon, di ba? Nakarinig na ba kayo ng walang hanggang parusa? Dito po sa ating bansa, meron po tayong, parang ang parusa mo ay panghabang buhay, parang 20 years, no? O kaya ang parusa mo, maaring 2 habang buhay, 40 years. Pero you have never heard of a verdict that is eternal. That is beyond our capacity to think. Parang, kapag meron ka nagawang kasalanan, wow, after a while, pagka naka-1 taon ka na, o kaya 5 taon, o 10 taon, o 20 taon, yung krimen, yung kasalanan ginawa mo ay bayad na. Makakalaya ka na kasi nabayaran na ang iyong kasalanan. Pero sa impyerno po, bakit kaya eternal ang judgment? Well, it only tells us na yung pagkakautang natin is so infinite na yung parusa sa impyerno hindi sapat para bayaran ang ating pagkakautang sa Panginoon. Yung parusa is eternal. It's because hell is not enough to pay for our infinite debt to God. Kaya, ang hell po is eternal punishment. And God forbid that, that we do not pay attention to the Lord. Kasi po, if we do not pay attention to Him, then we will receive what is due to us. Alam po ba ninyo ang magandang balita na si Jesus ay naparito para, ibigay niya sa atin yung mga bagay na hindi deserving para sa atin. So, let me just finish today by sharing paano ba tayo maliligtas? How can we be saved from hell? Sabi ko kanina, si Jesus ay naparito para iligtas tayo mula sa impyerno. So, papaano po? Let me give you yung 2 test po. Yung una po, ang tawag ko dito ay yung formation test. Dito po, it requires yung talagang honesty. At napakaganda sana kung meron kayong mga kaibigan who are truthful to you. Yung formation test po ay tatanungin mo ang sarili mo kung ikaw ba ay, are you more kind? Are you growing to be a kind person? Meron bang sweetness within you? Meron bang love for others within you? Are you growing,
Are you being formed? Is your heart and your mind, are they being formed to fit to live with God for all eternity? Or are you showing bitterness? You are more critical than ever. You cannot take corrections. And it's even worse now. Wow, formation test po. Formation test. Ang test po kasi, pagka if we are saved, if we are on our way to God in heaven, meron po yung tinatawag sa Bible, the aroma of Christ. Sa 2 Corinthians chapter 2 verse 15, the Apostle Paul talks about yung amoy natin. Now when we talk to people, when we have conversations, when we meet with them, when we speak to them, when we relate with them, when we are among people, we live a certain aroma. Meron tayong iniiwang na ibang amoy, at ang amoy na ito ay nangangamoy handog para sa Panginoon. Nakikita nila yung buhay na inihandog para sa Panginoon. So that's the first test po, formation test. Yung pangalawa po is what I call the trust test, yung pananampalataya. Kung tatanungin ka, bakit ka papapasukin sa langit? O kaya, tatanungin ka ng Panginoong Yesus, bakit kita ililigtas mula sa impyerno? Ano ang isasagot mo? Baka sabihin mo, I'm trying. O kaya, I will do my best. O kaya sabihin mo, pumupunta naman ako sa church, nakikinig naman ako ng online worship service. O kaya I'm trying my best to be good to others. Tumutulong ako nagbibigay din ako ng tulong sa iba. I'm sorry po. If these are the answers that you are giving, well, you better turn to Christ, because I am very sure po na, wow, you are parang depending on what you can do. You are depending on your own ability to save yourself. And that will not be good enough. So, the only valid answer is, I don't deserve God. I don't deserve to be saved by God. But, I place my trust in Him. And when you do that, the Lord will come and He will give you His love. Alam po niyo yung teaching on justification is a beautiful teaching. Kasi po, maraming tao, they self-justify Parang they try to save themselves by doing good things. Pero ang doctrine of justification is God takes sinners. Kinukuha niya ang mga makasalanan. And He saves them not because of their good works, but because of His finished work on the cross. Let me finish by sharing with you this short story po. When we were in Hong Kong, one day I saw my daughter. Talagang duguan siya. Sabi ko, ano nangyari? Bakit ang dami mong kalmot? Ay naiyak-iyak siya. Sabi niya, pinaliguan ko yung cat, yung kanyang pusa. Pinapaliguan niya, nililinis niya. Minamahal niya yung cat, pero yung cat, pagka nilagay na sa tubig, akala niya pinapatay siya. Kaya yung cat po, it keeps on biting, it keeps on scratching, and wow, she ended up being hurt by the cat she's trying to care for. Alam po niyo, ganyan tayo. Si Jesus ay naparito. At upang iligtas tayo mula sa impyerno, siya po ay pinasok niya yung ating impyerno. Pinasok niya yung karasang impyerno. Yung kaparusahang pang-impyerno. Pinasok niya lahat ang mga iyon. Parang tayo po, parang pusa na we're scratching and biting and fighting against God. But when we realize, ito pala ang ginawa ni Jesus para sa akin, we begin to see, wow, kung ganito ako kamahal ng Panginoon, I want to serve Him.
I pray po today that you will see that Jesus came into the world hindi para takutin ka sa impyerno, para ipakita sa iyo kung gaano ka kamahal sa Panginoon, na pinasok niya yung hell para ikaw ay magkaroon ng opportunity to live with Him in eternity in heaven. Please turn to Christ today. In Jesus' name. Amen.